2 days lang dumating na. Nag-member ako ng Prime sa Amazon, kaya mabilis yung shipping nila. So unbox ko na to ngayon. Excited na ako i-connect sa speaker ko. Alright mga kabagang, simulan natin buksan tong in-order ko galing ng Amazon. Actually first time ko mag-order ng ganito. Ito yung Bluetooth adapter na pwede connect sa mga speakers. So we'll see kung magiging okay to sa speaker ko na Bose. Tignan natin kung ano yung klaseng product to. Excited na ako, sana gumana to sa speaker ko. Ang malit na box lang. So okay, mabasa nyo ba yan? Anong nasa loob nitong mahiwagang box na to? Paano ba to? Hindi ko na alam kung paano buksan to. Okay. Ito may instruction siya. Ang liit lang pala ito. Tiny one. Ito na yon. Brand new. May plastic pa. Okay, may RCA connector siya rito. Tingnan natin. Ito lang ba yon? Ito na. So mga kabagang, nakuha ko na lahat ng mga nasa loob ng box. So isa-isahin ko lang sa inyo kung ano yung nasa loob ng box. Ito, andito yung Bluetooth Audio Adapter nya. Ito, maliit lang siya. And tsaka RCA connector wire, 3.5mm. Mahaba na rin, okay na rin siya. Oh. So ang pangatlo, ito yung pinaka gusto ko rito, yung AC adapter, AC-DC adapter. So you can plug it to the wall. So hindi ka na problema para mag-charge ka pa. Kasi ibang Bluetooth na mga audio adapter, hindi battery. Kaya ito, okay to. Wala ka ng problema sa pag-charge. Alright mga kabagang, kinunik ko na yung sa likod na mga wires. So ngayon i-connect ko na rin siya dito sa L1 speaker ko. So dito ko siya i-connect. Try natin sana gumana, mag-match yung tutut niya dito. Itong speaker ko kasi na Bose speaker ko, meron siyang ganito, white and red. Dito ko rin siya i-connect. So subukan natin, nalagay ko na. Okay, nakakonect na siya. Kaya susunod itong plug, nalagay ko na yung or say connector. Ito na ang susunod ko na plug. Naka-connect na lahat. Nalagay ko na itong dalawa, tsaka yung na-plug ko na rin. Umilaw na yung Bluetooth box nya, yung adapter. Tapos ngayon kukunin ko yung lumang cellphone. Tatry natin i-connect yung Bluetooth na. So yun mga kabagang, ito naka-connect na yung Bluetooth nya. Ano yung pangalan nya? Kinonnect ko na. So sasubukan na natin yung yung music, kung gagana, kung okay na to. So itong L1 compact speaker ko na Bose, ngayon magiging may Bluetooth na siya. Pwede ko na siya magamit sa cellphone o kaya tablet or iPad. So try natin to kung okay na to. Okay, file. Ayos! Gumana mga kabagang. So naka-Bluetooth na ako ngayon. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. So nako-control pa yung volume dito sa, pwede pa i-control yung volume sa cellphone mo. Ito yung luma kong cellphone na ginamit ko eh. So gumagana. Kaya mga kabagang, na-connect ko na yung Bluetooth audio adapter ko sa speaker ko. Ang ganda ng sounds, parehas lang. Thank you sa kaibigan ko at nakasave ako ng pera. Hindi ako bumili ng Bose brand na $200 laban sa $333. Search nyo sa Amazon
Sa Amazon ko lang nabili to. So hindi mo na kailangan bumili ng mga mamahaling Bluetooth connector or adapter. Dito ka na, Bluetooth Audio Adapter. Alright mga kabagang, nakita nyo na kung paano ko i-connect yung Bluetooth adapter ko. Sana lang tumagal yung product na yun sa akin. See you, babu mga kabagang. But I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd run every